Dati-rati sabay pa nating pinangarap ang lahat. Umaawit pa sa hangin at amoy araw ang balat. Naaalala ko pa noon, nag-aagawan ng Nintendo. Kay sarap namang mabalikan ang ating kwento. Lagi-lagi ka sa amin ang dumediretso pag-uwi. Maglalaro ng tao-taong piso-pisong nabili. Umaawit ang theme song na sabay kinabasa. Kay sarap namang mabalikan ng alaala. Ikaw ang kasama buhat noon. Ikaw ang pangarap hanggang ngayon. Di ba't ikaw nga yung reyna at ako ang iyong hari? Ako yung prinsesang sagip mo palagi. Ngunit ngayon'y marami nang nabago't nangyari. Hindi ang pagtingin na gaya pa rin ng nararata dati. Nararata dati. Nararata dati. Na gaya pa rin ng dati-rati ay palaging sabay na mag-siesta. At sabay ring gigising ng alas 4:30. Oh, sabay manonood ng paboritong programa. O kay tamis namang mabalikan ng alaala. Di ba't ikaw nga yung reyna at ako ang iyong hari? Ako yung prinsesang sagip mo palagi. Ngunit ngayon'y marami nang nabago't nangyari. Hindi ang pagtingin na gaya pa rin ng Dati-rati ay naglalaro pa ng bahay-bahayan. Gamit-gamit ang mantel na tinatali sa kawayan. At pawang magkakalaban pag nagtataya-tayaan. Pero sing tamis ng candy pag nagkakasal-kasalan. Di ba dati ay nagkukunwaring Marvin at Jelena? Minsan ay tambalang Mylene at Bojo Molina. Ang sarap siguro balikan ng mga ala-ala. Lalo na kung magkayakap mga bata't magkasama. At Parang Hulyo at Hulya, lagi tayong magkasama. Sabay tayong umiiyak at inaabis isa. una kang kinakatok sa pagsapit ng umaga. Sana mabalik pang dati nating pagsasama. Di ba't ikaw yung reyna at ako ang iyong hari? Ako yung prinsesang sagip mo palagi. Ngunit ngayon'y malayo ka at malabong mangyari. Ang aking pagtingin, Bulong na lang sa hangin. pangarap na lang din, na gaya pa rin lang. Nagaya pa rin ng dati. Oh, dati-rati sabay pa nating pinangarap ang lahat. Umaawit pa sa hangin at amoy araw ang balat. Naaalala ko pa noon, nag-aagawan ng Nintendo. Kay sarap namang mabalikan ang ating kwento. Lagi-lagi ka sa amin ang dumediretso pag-uwi. Maglalaro ng tao-taong piso-pisong nabili. Umaawit ang theme song na sabay kinabasa. Kay sarap namang mabalikan ng alaala. Ikaw ang kasama buhat noon. Ikaw ang pangarap hanggang ngayon. Di ba't ikaw nga yung reyna at ako ang iyong hari?
ay naglalaro pa ng bahay-bahayan Gamit-gamit ang mantel na tinatali sa kawayan At pawang magkakalaban pag nagtataya-tayaan Pero sing tamis ng candy pag nagkakasal-kasalan Di ba dati ay nagkukunwaring Marvin at Jelena Minsan ay tambalang Mylene at Bojo Molina Ang sarap siguro balikan ng mga ala-ala Lalo na kung magkayakap mga bata't magkasama At Parang Hulyo't Hulya, lagi tayong magkasama Sabay tayong umiyak at inaabis-isa Hindi pwede yan. Una kang kinakadok sa pagsapit ng umaga. Yan ang pag-ibig. Sana mabalik pang dati nating pagsasama Di ba't ikaw ang hari? Ako yung prinsesa, sagip mo palagi Ngunit ngayon'y malayo ka at malabong mangyari Ang aking pagtingin, Bulong na lang sa hangin Ibulong na lang. harap na lang din Nagaya pa rin Nagaya pa rin ng dati Dati-rati sabay pa nating pinangarap ang lahat Umaawit pa sa hangin at amoy araw ang balat Naaalala ko pa noon, nag-aagawan ng Nintendo Kay sarap namang mabalikan ang ating kwento Lagi-lagi ka sa amin ang dumediretso pag-uwi Maglalaro ng tao-taong piso-pisong nabili Umaawit ang theme song na sabay kinabasa Kay sarap namang mabalikan ng alaala Ikaw ang kasama buhat noon Ikaw ang pangarap hanggang ngayon Di ba't ikaw nga yung reyna at ako ang iyong hari Ako yung prinsesa, sagip mo palagi Ngunit ngayon'y marami nang nabago't nangyari Hindi ang pagtingin Nagaya pa rin ang nararata dati Nararata dati Nararata dati Nagaya pa rin ang dati-rati ay palaging sabay na mag-siesta At sabay ring gigising ng alas 4:30 Oh, sabay manonood ng paboritong programa O kay tamis namang mabalikan ng alaala Di ba't ikaw nga yung reyna at ako ang iyong hari Ako yung prinsesa, sagip mo palagi Ngunit ngayon'y marami nang nabago't nangyari Hindi ang pagtingin Nagaya pa rin ang Dati-rati ay naglalaro pa ng bahay-bahayan Gamit-gamit ang mantel na tinatali sa kawayan At pawang magkakalaban pag nagtataya-tayaan Pero sing tamis ng candy pag nagkakasal-kasalan Di ba dati ay nagkukunwaring Marvin at Jelena Minsan ay tambalang Mylene at Bojo Molina Ang sarap siguro balikan ng mga ala-ala Lalo na kung magkayakap mga bata't magkasama At Parang Hulyo't Hulya, lagi tayong magkasama Maghiwalay. Sabay tayong umiyak at inaabis-isa Hindi pwede yan. Una kang kinakadok sa pagsapit ng umaga Yan ang pag-ibig. Sana mabalik pang dati nating pagsasama Di ba't ikaw ang hari? Ako yung prinsesa, sagip mo palagi Ngunit ngayon'y malayo
dati-rati sabay pa nating pinangarap ang lahat. Umaawit pa sa hangin at amoy araw ang balat. Naaalala ko pa noon, nag-aagawan ng Nintendo. Kay sarap namang mabalikan ang ating kwento. Lagi-lagi ka sa amin ang dumediretso pag-uwi. Maglalaro ng tao-taong piso-pisong nabili. Umaawit ang theme song na sabay